Ipasa ito. Skill. Ikot na. Iya pa yung gitayaman o ano sa patay o luto na bidutanan. Malit na ganyan. Nagkuhan na na siguro. Pero wala may nagkuhan. Kilaw ras. Wag tang. Yasinan din mo ni. Mestizo na lang tayo ko doon. Oh, ano? No? Init kayo. Ikaw po. Dodong. Mestiza na kayo.